Pas nga rin hindi. Hindi ko nang pintoy. Diyan ka muna na nakasungbat. Papa, dadaan, sir. Diyak malagda kay tuwirik na nga agladingit musika malagip ko. You're back, Ma'am Shilibet. Agsa sa hindi daytoy puso tilang ani asayang kento diyak maepe tuy iliw ko ngem padase biyak ko nga iturin lubay na sakit nga awatin pinagsinang mga puso at pinpindatin. Yan, again, you're back at the Nirita Rizal. Uray awantan tu'y sinong ko diyak to gamden nga lipatin nangayat mo kay tarong mo awan umata tu'y nga ayan sikalat na karing na di ka tumulos malipatan na minsan nagbalik ka napaset ko'y biyang ko agiyaman na naduhimtay ka anang paraya nalidem ang lubog ko biyang ko ay ayatin Iba daw ang kulta ko na ni Ma'am Shiflor. Kuray awan katuy din na agpulta ka no ti maladaw apo. Ayan no, dakang malabuy-buy ako ya friend. Yes, 83 eyes. Sis Jovelyn Dagdagan. And you're watching. Oh, good luck everyone ha. Uri siya, dyan ka mo. Diyak maipip. Tuy iliw ko. Ngem padase. Biyag ko nga iturin. Upay na sakit. Nga awatin. Pinagsinang mga puso at pipindatin. You're back, Kuya Richard Pilar. Ma'am Gloria Manarpa. Hello po. Uray awan ka, tu'y